lahat. Ako si Ma'am Roma, ang inyong kaagapay sa pag-aaral ng musika. Ayan, at ngayon nga, ang ating tatalakayin ay Music 1, Quarter 2, Week 1 and 2, at ang ating topic, pagtukoy sa mataas at mababang tono. Sa ikalawang module naman, ang ating tatalakayin ay pag-awit sa payak na melodic patterns. So, ang ating tatalakayin ay dalawang module para sa week 1 and 2. Kaya manood, makinig at matuto para sa ating aralin ngayong araw na ito. Handa na ba kayo? Ayan. Ako si Ma'am Roma, inyong makakasama sa paglalakbay sa makulay na mundo ng musika. Kaya't halina't makimusikantahan na para sa isa na namang masayang musika-alaman dito lamang sa Itulay TV. Ayan. Bago tayo magsimula, tayo muna ay umawi. Kung kaya ko ay kaya mo. Ayan, sabay-sabay tayong umawit. Gamitin natin ang ating mga kamay. Kaya ko, kaya mo, sa Music 1, sama-sama tayo. Musika'y kayang-kaya mo, huwag matatakot na subukan mo. Pagtuklas ng bagong kaalaman, si Teacher Roma, ikaw ay tutulungan. Ayan, mahusay, magaling kung kayo ay nakasunod sa ating awit ngayong araw na ito. Palagi niyo sasauluhin yan ha, sa tuwing tayo ay may session ng Music 1, palagi natin itong aawitin. Para sa ating module, sa module 1, ang ating topic ay pagtukoy sa matataas at mababang tono. Sa module 2 naman, pag-awit sa payak na melodic patterns. Ang ating ginagamit, marami pong salamat sa pagpapahiram ng ating ADM sa Central Office. Ayan. So mga bata, ating tatalakayin ang inyong mga module. So pagkatapos ng ating mga kasanayan sa module na ito, inaasahan na natutukoy ang matataas at mababang tono. Sa ikalawa naman, nakaaawit ng mga payak na melodic patterns na somi, miso at miredo. At sa ikatlong kasanayan naman, aawit tayo ng mga himig ng may wastong tono. Pero sa ikatlong kasanayan natin, mga bata, ay mas tatalakayan natin ito sa ikatlong module at sa ikaapat na module. Kaya tara, sama-sama natin itong talakayin. Module 1 muna tayo, mga anak. Ang ating aralin ay pagtukoy sa mataas at mababang tono. Bago tayo magpatuloy sa ating leksyon, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Sa nakalipas na aralin, napag-aralan mo ang ostinato. Ano nga bang ibig sabihin ng ostinato? Ayan, kung natatandaan niyo pa ang ating awit, ang ostinato'y pag-uulit ng tunog, pag-uulit sa kumpas ng sang-awit, maaari mong gamitin ng katawan, pagpitik, pagpadyak, pagpalakpak. Ayan, ang tawag dito sa nakikita niyo mga bata ay hulwarang ritmo na inuulit. Ngayon, ang gagawin natin ay ipapalakpak natin ang mga sumusunod na rhythmic pattern. Handa na ba kayo? Ang unang rhythmic pattern na nakikita nyo ay nasa dalawang sukat ng pulso o two-time signature. Sa ikalawa naman, ito ay tinatawag na three-time signature o tatluhang sukat ng pulso. At sa huli ay apatang sukat ng pulso o four-time signature. Ipalakpak natin ang unang pattern. Tandaan na ang isang stick notation ay kumakatawan sa isang kumpas. At kapag nakakita naman kayo ng rest, ang ibig sabihin ay pahinga o tigil. Ngunit isang bilang din yon. Katulad nito. Ayan. Handa na ba kayo? game. Simulan na natin. Ayan. So, hindi natin ito uulitin dahil wala tayong nakikitang repeat mark. Sa ikalawa naman, yung nasa gitna. Okay, gawin natin ang rhythmic pattern. Ayan. Nakasunod ba kayo? Mahusay. Gawin naman natin ang huling rhythmic pattern. Ayan. So, yun ang ating rhythmic ostinato. Okay? So, next. Ayan, para sa inyong gawain sa unang gawa cure. Ayan. Para naman sa inyong unang gawain, suriin natin ang larawan. Isusulat natin ang letrang A kung ito ay lumilikha ng mataas na tunog. At isusulat naman natin ang letrang B kung ito ay lumilikha ng mababang tunog. Ano ba yung halimbawa ng mataas na tunog? Ayan, sige nga, tignan natin. Ano ang mataas na tunog? Ha, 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 ha. O, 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 o. Ha, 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 ha. O, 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 o. Ayan. Kapag itinaas ko ang aking kamay, ito yung mataas na tunog. Samantalang nung ibinaba ko ang aking mga kamay, ito yung tinatawag na mababang tunog. Ayan. Ang musika ay nasa paligid lamang mga bata. Kaya't ang mga tunog na ating naririnig sa paligid ay maaaring may mataas o may mababang tunog. Ayan, katulad ng ating larawan ngayon. Ayan, para sa unang bilang, mayroon tayong tambol. Mga bata, sa palagay ninyo, ito kaya ay mataas na tunog o may mababang tunog? Pakinggan natin ang tunog ng tambol. Kung ang sagot ninyo ay letrang B dahil ito ay lumilikha ng mababang tunog, very good! Magaling! Mahusay! Para naman sa ikalawang bilang, tignan natin. Ang ibon kaya ay lumilikha ng mataas na tunog o may mababang tunog? Pakinggan natin ang huni ng ibon. O, narinig nyo ba? Kung ang sagot ninyo mga bata ay letrang A dahil ito ay lumilikha ng mataas na tunog, very good. Okay. So, pangatlong bilang, ang ating larawan ay pusa. Ito kaya ay lumilikha ng mataas o mababang tunog? Ang tunog ng pusa ay kung ang sagot ninyo ay letrang A dahil ito ay lumilikha ng mataas na tunog, very good! Okay, number 4. Ito naman ay larawan ng palaka. Pakinggan nga natin ang tunog ng palaka. O, narinig nyo ba yon? Ang tunog ng palaka ay rabat, rabat. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, very good! Ito ay may mababang tunog. Okay, number 5. Ang tunog ng bubuyog. Pakinggan natin. Ayan! Ang tunog ng bubuyog ay bzzz, bzzz. O, alam nyo na ba ang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letrang B dahil ito ay may mababang tunog, tama kayo! Magaling! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ayan. So, meron tayo ditong larawan. Ano yung nakikita niyong larawan, mga bata? Ito ay pamingwit. Very good. At ito ay ginagamit sa pangingisda. Kayo ba, mga bata? Naranasan niyo na ba ang mangisda o mamingwit? Paano kayo mamingwit? O di ba, may pataas at pababa. Ang pamimingwit ay may kilos na pataas at pababa. Ayan, mamaya magbabasa tayo ng linya na may pataas at pababa. Mga bata, ganun din sa musika. mayroon tayong tinatawag na mataas na tono at may mababang tono. Katulad ng aking ipapakita sa inyo ngayon. Ayan. So, ang gagawin lang natin mga bata, babasahin natin ang linya na may mataas na tono at may mababang tono. Okay ba yon? Thumbs up nga kung okay. Ayan. Susundan lang natin yung araw ha upang maisagawa ang ating pagbigkas. O kanina sinabi ko sa inyo ha. Ha, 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 ha. Ayan mga bata, nakita natin ang may mga pataas na arrow. Lahat ng kulay orange ay may pataas na arrow, samantalang lahat ng kulay yellow ay may pababang arrow. Ngayon mga bata, bibigkasin natin ito ayon sa arrow na nakatapat sa kanya. Handa na ba kayo? Ako muna, pagkatapos ay kayo naman ang susunod. Sa aming nayon, maraming isda, pag naming witka, pataas, pababa. Sige nga, kayo naman, sabayan niyo ako. Sa aming nayon, maraming isda, pag naming witka, pataas, pababa. Ayan, nakasunod ba kayo? Kung nakasunod kayo, very good. Para sa ating gawain sa pagkatuto, mga bata, bilang dalawa, isinulat na ni Ma'am Roma ang mga salita sa angkop na kahon. So, ang ating angkop na kahon ay may pinamagatang mataas na tono at may mababang tono. So, sa mataas na tono, yung saming na yun. Yung nayon ay may mababang tono at yung marami ay mataas na tono. Maraming mababang tono ay yung isda. Pag naming uwi, pag naming uwit ka. So mababang tono yung ka, pataas uli, pataas, pababa. So nakita natin mga bata, yung mataas na tono ay inalagay natin doon sa part na mataas na tono. Samantalang yung may mababang tono ay inilagay naman natin sa mababang tono. Yung pa-arrow up ay nandun sa mataas na tono at yung pa-arrow down ay nasa mababang tono. Ayan, malinaw ba yun? Kung nakasunod, magaling, mahusay. Ayan, para naman sa gawain sa pagkatuto, bilang tatlo, gagayahin natin ang tunog ng mga hayop o mga bagay na ipapakita ko sa inyo mamaya. Itataas natin ang kamay kung ang tunog ay mataas at ibababa naman natin ang ating kamay kung ang tunog ay mababa. Game! Para sa unang bilang, baka. Pakinggan muna natin. Ang tunog ng baka ay moo, moo. Ayan. Ito kaya ay mataas o mababang kamay? Kung ang sagot nyo ay mababang kamay, tama kayo dahil ito ay may mababang tunog or tono. Ngayon, ang tunog naman ng ibon. Kung ang sagot nyo ay mataas na kamay, ang tunog ng ibon ay tweet, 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 tweet. So ito ay may mataas na tono kaya naman itataas natin ang ating mga kamay. Next, tambol. Boom, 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 boom. Narinig nyo ba? Ayan. Kung ang sagot ninyo ay mababang kamay, dahil ito ay may mababang tono, very good. Batingting ng sorbitero. Pakinggan natin. Ang batingting ng sorbitero ay kling, kling, kling. Kung ang sagot nyo ay nakataas na kamay? Very good. Tama. Next, number 5. Pusa. Pakinggan natin. Ang tunog ng pusa ay meow, meow. Ito ay nakataas ang kamay dahil ito ay may mataas na tono. Pareho ba tayo ng sagot? Kung pareho tayo ng sagot, magaling, mahusay. Tandaan mga bata na ang mga bagay, hayop at tao ay nakalilikha ng matataas at mababang tunog. Sa musika, ang mga tunog na mataas at mababa ay tinatawag na tono. Ayan. Para sa pangalawang module, ayan, pag-awit sa mga payak na melodic patterns na somi, miso at miredo. Okay. Narito ang mga melodic patterns na somi, miso at miredo. Tignan ang ibaba, mga bata. Ayan, tignan ang larawan sa ibaba. Ang so ay matatagpuan sa ikalawang linya. Ang mi ay matatagpuan naman sa unang linya. Ayan, one. Ang re ay nasa ibaba ng unang linya. At ang do ay may ledger line sa ilalim ng mga linya at espasyo. Sa apat, ang tono ng so ay may mataas na tono. Susundan ng mi at re na may di gaanong mataas na tono at do na may mababang tono. Ayan, pag-aralan natin yung illustration sa ibaba. Ayan. So, nakita nyo ba? Ito ang tunog ng so. Pakinggan natin. Ito naman ang tunog ng mi. Ito naman ang tunog ng re. At ito ang tunog ng do. Ang pangkat ng mga nota ay iginuhit sa mga linya at espasyo. Ito ang nagtatakda kung ang mga himig ay pataas at pababa. Diba mga bata, kita naman? Kung mataas, medyo nasa mataas siya naguhit. Samantalang kapag mababa ay nasa medyo ibaba siya na guhit. Ito ang nagtatakda kung ang himig ay pataas at pababa. Ito ang tinatawag na melodic patterns. Ang melodic pattern na ito ay so at mi. Ang melodic pattern naman na ito ay mi at so. Pinagbaliktad lang, di ba? Ang huling melodic pattern na ito ay mi, re, do. Ayan. Aawitin muna natin ang paatuhod. Pagkatapos ay sagutin natin ang mga tanong sa ibaba. Paatuhod. Sabayan natin ang action song, ha? Game. Paatuhod. Balik at ulo. Paatuhod. Balik at ulo. Paatuhod. Balik at ulo, magpalakpakan tayo. Ayan, sinabayan niyo ba ako? Sagutin na natin ang ating mga tanong. Sa unang bilang, ang ulo ay nasa itaas na bahagi ng ating katawan. Anong tono ang nasa mataas din na bahagi ng linya at espasyo? Kung ang sagot nyo ay so, letter D, tama kayo. Ayan. Pangalawa, kung ang do ay nasa may ledger line at nasa pinakamababang posisyon, ayon sa awit, anong bahagi naman ng ating katawan ang matatagpuan din sa pinakamababang posisyon? Sige nga. Ayan. Kung ang sagot niya ay A, paa, pinakamababa, very good. Tama kayo. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Kung ang tuhod ay nasa itaas ng paa, sa mga tonong na pag-aralan natin kanina, ano ang tono na nasa itaas ng do? Do, re. A, do. B, re. C, mi. D, so. Kung ang sagot ninyo ay re, letrang B, tama ang inyong sagot. Very good. Ayan. So ngayon naman ay tutukuyin natin ang posisyon ng nota sa ibaba. Isulat natin kung ang nota ay so, mi, re at do sa sagutang papel. Pakinggan na rin natin kung ano ang kanilang tunog. Sa unang bilang, kung ang sagot ninyo ay so, tama. Very good. Sa ikalawa, kung ang sagot ninyo ay mi Tama uli kayo. Sa ikatlo, ang ikatlo ay kaparehas ng ikalawa. So ito ay tama. Ito rin ay me. Ang ikaapat naman ay kaparehas ng una. Kung ang sagot ninyo ay so, tama uli kayo. Sa ikalimang bilang, ito naman ay me. Tama. Sa ika-anim na bilang, pakinggan natin. Tama. Ito ay re. At sa huling bilang, ito ay do. Dahil ito ay may ledger, line, at may pinakamababang tunog. Tandaan mga bata na ang do ay may mataas na bahagi. Ay may mataas at mababang do. So, ang pinag-aralan natin ngayon ay mababang do kung saan ito ay may ledger line. Okay, tandaan natin mga bata, ang mga himig ay binubuo ng matataas at mabababang tono gaya ng melodic patterns na so, mi, miso at miredo. Ang mga kinalalagyan ng mga nota at espasyo ay tumutukoy sa tono ng isang awit. Ngayon, para sa karagdagang gawain, paki-screenshot nga ito. Ayan. At ang gagawin nyo lamang, kokopyahin nyo yung hanay A dito sa hanay B. Okay? So, ganun lang kabilis ang ating gagawin. Okay ba yon? So, alam kong kayang-kaya nyo yan. Okay, pakinggan na rin natin ang miso. Awitin nyo nga. Sa pangalawang bilang, miredo. Awitin nyo nga. Tama. Miredo. Ayan. Sa ikatlong bilang, so, mi. Ayan. Tama kayo. Ayan. I-practice lang natin ang tamang pag-awit ng so, mi, miso, at miredo. Okay. Binugan naman natin ang mga melodic pattern na so, mi at ikahon naman natin ang melodic pattern na miso at ilagay sa loob ng tatsulok ang melodic pattern na miredo. Ang unang tatlong sagot ay ginawa na para sa iyo. Ayan. So, gayahin lang natin ito mga bata. Pareho ba ang sagot natin? Very good kung pareho ang ating mga sagot. Ayan, maraming salamat mga bata sa pagsama kay Tutor Roma. Tandaan, basta kasama si Tutor Roma, musika'y kayang-kaya. Ayan, huwag bibitiw dahil susunod naman ang ating cool na art teacher. Walang iba kundi si Tutor Raffi. Makulay na araw mga bata, nagbabalik ang inyong cool na art teacher at ito ang Art School. Ito ang araw kung saan ang pag-aaral ng sining ay siguradong ma-enjoy natin. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na kayo, itaas ang kamay. Pumalakpak ng 3 beses. Ihanda na ang inyong mga mata at isipan para sa art lesson natin ngayong umaga. Ang Art School ay bahagi ng pag-aaral natin sa Arts 1. Ang Arts 1 ay may pamagat na Quarter 2, Week 1 to 2. Again, tayo ay nasa Quarter 2 na, Week 1 to 2. At ang pamagat nito ay Ano ang aking kulay? Saan ako kasali? Ito po ay bahagi ng Itulay online tutorial at bahagi na rin po tayo at mapapanood sa DepEd TV. Sa Quarter 2, Week 1 to 2. Sa pagtatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahan na nakikilala o makikilala ang pangkat na kinabibilangan ng bawat kulay. May iba't iba tayong pangkat ng mga kulay, mga bata, na malalaman. Pangunahing kulay, pangalawa at pangatlong pangkat ng mga kulay na makikita sa mga natural na bagay at mga bagay na likha ng mga tao. Ano-ano nga ba yung mga pangkat ng mga kulay, mga bata? Alamin natin. Ang ating paligid ay punong-puno ng iba't ibang kulay, natural man o artificial. Hindi ba nung nakaraang quarter, yung quarter 1, ay napag-aralan natin ang pagkakaiba ng natural na mga bagay at mga artificial na mga bagay. Ano-ano nga ba yung mga artificial na mga bagay? Ito yung mga bagay na gawa ng tao. Ang mga kulay ay napapangkat sa tatlo. Una, pangunahing kulay. Pangalawa, pangalawang kulay. At pangatlo, pangatlong kulay. Sa Ingles, ang pangunahing kulay ay primary colors. Ang pangalawang kulay naman ay mga secondary colors. At ang pangatlong kulay sa Ingles ay tertiary colors. Alamin natin kung ano-ano nga ba yung mga pangkat ng mga kulay isa-isa. Bago yan, may ipapakita ko sa inyong mga larawan. Sa nakikita natin, meron tayong rosas, saging, langit, at damit. Nakakita din tayo ng crayola na kulay pula at lapis. Alamin natin ang mga tanong dito. Ano ang kulay ng rosas? Kung ang sagot nyo ay pula, tama kayo. Ang kanyang dahon ay kulay berde. Ano naman ang kulay ng kalangitan? Ang sagot nyo ba ay bughaw o blue? Art School sa inyo. Alin sa mga larawan ang kulay dilaw? Mukhang nakikita nyo rin ang nakikita ko. Nakita nyo ba ang kulay dilaw na saging at ang kulay dilaw na lapis? Mahusay. Saang pangkat na bibilang ang rosas, saging at ulap? Ang rosas ba ay kabilang sa natural na bagay o bagay na gawa ng tao? Ang saging ba ay kabilang sa natural na bagay o bagay na gawa ng tao? Ang ulap ba ay kabilang sa natural na bagay o bagay na gawa ng tao? Alam kong masasagutan nyo yan dahil iyan ay pinag-aralan natin nung nakaraang quarter, ang mga bagay na gawa ng tao at hindi gawa ng tao. At ang ikalimang tanong, sa mga larawan, mayroong bang gawa ng tao na kulay bughaw? Ano ito? Ano sa nakikita nyong mga larawan ang gawa ng tao na kulay bughaw? Nakikita nyo ba ang kulay asul na damit? Art, husay nyo naman. Unahin na natin ang unang pangkat ng mga kulay, ang mga pangunahing kulay. Ang mga kulay na pula, dilaw at bughaw ay mga pangunahing kulay. Ang pula sa Ingles ay red. Ang dilaw naman ay yellow. At ang bughaw ay blue. Ano nga ulit ang mga pangunahing kulay? Pula, dilaw, at bughaw. Red, yellow, blue. Art, husay nyo naman. Makikita yung mga kulay na ito sa mga natural na bagay at mga bagay na gawa ng tao. Ulitin natin. Ang mga pangunahing kulay o primary colors ay asul o bughaw. Sa Ingles ay blue. Yellow o sa Tagalog ay dilaw. At pula o sa Ingles ay red. Mga pangunahing kulay yan mga bata. Tandaan, pula, dilaw, asul o bughaw. Ano naman kaya ang mga pangalawang kulay? Alamin natin. Kapag pala pinaghahalo natin yung mga pangunahing kulay na pinakita ko kanina, ay makabubuo tayo ng pangalawang kulay. Ano-ano ito? Berde o sa Ingles ay? Ang galing nyo! Green. Dalandan o sa Ingles ay orange. Pwede rin natin siyang tawagin sa Tagalog na kahel. At lila o sa Ingles ay violet. Ang husay nyo. Again, reviewin natin. Balikan natin. Ang mga pangalawang kulay ay berde o green, dalandan or orange, at lila or violet. Paano nga ba ito nabubuo? Ulitin natin. Ang mga pangalawang kulay ay mabubuo natin sa pamamagitan ng paghahalo ng mga pangunahing kulay. Ano ulit yung mga pangunahing kulay? Red, yellow, at blue. Pag pinaghalo pala natin yun, makakabuo tayo ng mga pangalawang kulay. Subukan natin sa inyong mga crayola, ha? Maglabas nga kayo ng mga pangkulay. Okay, sundan nyo ako. Kapag pinaghalo natin ang pangunahing kulay na pula at pangunahing kulay na dilaw, anong pangalawang kulay sa tingin nyo ang lalabas? Art, husay nyo naman. Ang lalabas na pangalawang kulay ay dalandan or orange. Kapag pinagsama natin ang pangunahing kulay na pula at pangunahing kulay na bughaw, ang lalabas na kulay, anong pangalawang kulay kaya? Subukan nyo nga sa mga crayola nyo. Tama, ang lalabas ay kulay lila or violet. Kapag pinagsama naman natin ang pangunahing kulay na dilaw at pangunahing kulay na bughaw, ang lalabas, Art, sa inyo naman, ang lalabas ay berde o color green. Ano nga ulit ang mga pangalawang kulay? Dalandan or orange, lila or violet, berde or green. Ayan, alam na natin kung anong pangunahing kulay at pangalawang kulay. Narito naman ang mga pangatlong kulay. Sa Ingles, sa pangatlong kulay ay mga tertiary or tertiaryo na kulay. Kung makikita niyo mga bata, nagpakita si Sir Raffy ng, ang tawag natin dyan ay color wheel. Maliban sa mga pangunahin at pangalawang kulay, ay mayroon din tayong pangatlong pangkat ng mga kulay. Tignan natin ang color wheel para mas malaman natin kung ano-ano nga ba ito. Ganito ang gagawin natin. Hanapin natin ang kulay pula or red. Ayun. Hanapin natin ang kulay dilaw or yellow. Ayun. Hanapin natin ang kulay bughaw or blue. Ayun. Nakita niyo rin ba ang nakita ko? Art, who sa inyo? Ibig sabihin, nakita na natin sa color wheel ang mga pangunahing kulay. Alamin naman natin ang mga pangalawang kulay or secondary colors. Pag pinagsama ulit natin ang red at yellow, anong lumabas? Kung ang sagot nyo ay orange, mahusay kayo. Ayun ang kulay orange. Kapag pinagsama natin ang red at blue, ang sagot nyo ba ay violet? Nakita nyo ba ito sa color wheel? Art, who sa inyo? Kapag pinagsama naman natin ang yellow at blue, nakita nyo ba sa color wheel ang green? Ang galing nyo naman. Ang mga nabanggit ko ulit, orange, violet at green ay mga tinatawag nating tama. Kung ang sagot nyo ay pangalawang kulay, yan ay mga pangalawang kulay. Ayan mga bata, ready na kayo para makita natin ang mga pangatlong kulay? Madali lang yan. Pagsasamahin lang natin yung mga words ng mga kulay o mga salita ng mga kulay na nakikita nyo sa color wheel. Okay, simulan na natin. Pagsamahin natin ang red at violet, ano kayong pangatlong kulay ang lalabas? Art, who sa inyo? Kung ang sagot nyo ay red, violet. Pinagsama lang naman natin, di ba? Red at violet, red, violet. Pag pinagsama natin ang blue at violet, anong lalabas? Kung ang sagot nyo ay blue, violet, or two sa inyo talaga. Pag pinagsama naman natin ang blue at green, blue, green ba ang sagot nyo? Ayun, nakita na naman natin ang another pangatlong kulay or tertiary color, blue, green. Pag pinagsama natin ang yellow-green, anong lalabas? Yellow-green ba ang sagot nyo? Ayun, ang yellow-green. Pag pinagsama naman natin ang yellow at orange, anong lalabas na tertiary colors or pangatlong kulay? Yellow at orange? Magaling! Yellow-orange. At ang panghuling pangatlong kulay ay red at orange. Ano kaya ang lalabas? Red-orange. Okay, isa-isahin natin yung mga natuklasan nating mga pangatlong kulay sa color wheel. Mga pangatlong kulay, red-orange, red-violet, yellow-orange, yellow-green, blue-green, at blue-violet. Napakadali lang nilang mahanap sa color wheel kasi kadalasan dalawang words sila, pinagsamang mga kulay ng primary colors at secondary colors. Ulitin natin. Ano-ano nga ulit ang mga pangatlong kulay? Red-orange, red-violet, yellow-orange, yellow-green, blue-green, at blue-violet. Ayan, tumungo na tayo sa gawain bilang isa. Ano ang ating panuto? Tutukuyin lang natin kung ang kulay ay pangunahin o pangalawang kulay. Natatandaan nyo pa ba ang mga pangunahin at pangalawang kulay? Mahusay. Isusulat lang natin sa patlang ang P kung pangunahing kulay ba yung between na nakikita natin. At S kung pangalawa. Again, P kung pangunahin, S kung pangalawang kulay. Okay, simulan natin sa unang bilang. Ito ay may kulay bughaw. Ang sagot nyo ba ay P, pangunahing kulay? Art ho sa inyo. Ayan. Sa ikalawang bilang, ito ay kulay dalandan na between. Ang sagot nyo ba ay S? Art ho sa inyo. Ito ay pangalawang kulay. Ang pangatlong bilang, ito ay kulay pulang between. Ang sagot nyo ba ay P? Art ho sa inyo naman. Ang pula ay pangunahing kulay. Ikaapat na bilang, kulay dilaw na between. Ang sagot nyo ba ay P? Art ho sa inyo, ang dilaw ay pangunahing kulay. At ang panglimang bilang, ang building between. Ang sagot nyo ba ay S? Tama kayo. Ito ay pangalawang kulay. Ayan, familiar ba kayo sa pinakita ko? Ito ay color wheel at nakalagay na dyan mga bata ang mga kulay sa bawat bahagi ng ating color wheel. Ito ang gagawin natin. Pagmasdan nyo mabuti yung nakalarawang color wheel na pinapakita ko sa inyo. Ang gagawin natin, ihahanay natin siya kung siya ba ay nasa pangunahing kulay, pangalawang kulay, at tertiaryong kulay o pangatlong kulay. Okay. Ano-ano nga ulit sa color wheel ang mga pangunahing kulay? Ang sagot nyo ba ay red, blue, and yellow? Art, galing nyo. Ito ang mga pangunahing kulay. Ano naman ang mga pangalawang kulay? Ang sagot nyo ba ay orange, green, at violet? Art, husay nyo. Ito ay mga pangalawang kulay. At para naman sa tertiaryong kulay o pangatlong kulay, ang sagot nyo ba ay red-orange, red-violet, yellow-orange, yellow-green, blue-violet, at blue-green? Ang galing nyo talaga. Kung yan ang mga sagot nyo, kayo ay tama. Ayan mga bata, lagi nyong tatandaan, ang bawat bagay sa ating paligid ay may kani-kaniyang kulay na maaaring natural o artificial. Ano ibig sabihin ng natural? Ito ay mula sa kalikasan, gawa ng halaman, ng hayop. Artificial, ito naman ay gawa ng mga tao. Ang mga kulay na ito ay maaaring pangkatin sa dalawa. Ano-ano nga ulit ito? Pangunahing kulay o primary sa Ingles, pangalawang kulay o secondary sa Ingles, at pangatlong kulay o tertiary sa Ingles. Ang mga kulay ang siyang magbibigay buhay sa bawat bagay sa mundo. Kung walang kulay ang paligid, napakalungkot, di ba? At lalong gumaganda ang isang likhang sining dahil sa kulay nito. Tandaan natin yan, ha? Ayan, muli, ako si Sir Raffy na nagpapaalala na ang galing natin sa sining ay ating pagyamanin. Talento mo ay biyaya, ibahagi mo ito sa iyong kapwa. Excited na ako sa mga susunod nating mga art lesson. Kaya naman, kita-kits ulit dito sa Art School!